So good morning guys again. Nandito tayo ulit sa pasyente. So today gagawa ako ng bacon dahil request nila yon. Bacon in the morning. My hands are clean. So I'm making 4 strips of bacon. Dalawa kay Ron, dalawa sa asawa niya. Okay. As usual, he wants fruits and olives. Ron, 3 olives and 4 grapes. Grape in the bottom. Nga pala guys, nakwento ko ba na magti 3 years na kami rito sa alaga. And okay, masyadong okay dahil we enjoy na mag-alaga sa kanila dahil tsaka mabait sila, tsaka generous sila. Yung anak niya, tsaka yung asawa ng anak niya, mababait din. Hey, Google. Katulad What time is it? sa Monday, It's 9:15 a.m. aalis yung anak niya papunta ng ibang state. At ako yung mag-aalaga ng aso nila. At the same time, babantayan ko yung bahay nila. So, hindi ako uuwi. Sunday night, dadiretso na kami ron. And it's Mother's Day too, sa Sunday. So, happy Mother's Day to all mothers out there. I wish you all the best. And sa wife ko, happy Mother's Day, honey. And, yeah. Yesterday pala, nag-celebrate kami ng anniversary, wedding anniversary. 27 years na kami na mag-asawa. And another 27 years again in the making. So, yeah. So, masarap yung bacon eh. Malapit na maluto. Masarap din mag-alaga ng matanda. Masarap maging caregiver kasi
walang ano siya, walang age limit para makapag-alaga ka ng tanda as long as kaya mo pa. Napakasarap. Tapos, hindi pa huhuli sa sweldo. Kaya, wow. Malapit na maluto. Yung tea na ginagawa ko is para sa asawa niya kasi tea lover yung asawa niya eh. Bihirang uminom ng coffee kasi ang tea nga naman very healthy eh. Alright, okay na yan. Konti pa pala, konti pa. Yeah, okay na yan. Okay na. So, this is my breakfast. Coffee. Cheerios. Ang Hawaiian bread na merong mantikilya. Kain tayo. Yeah, ganito lang ang buhay dito. Simple. Simpleng buhay. Simpleng pagkain. Simpleng pamumuhay. Ika nga. Anyway, salamat nga pala sa inyo dahil nagtiwala kayo sa akin at sisiguraduhin ko na yung mga video gagawin ko ay magugustuhan nyo. I hope. I'll try my best, my friends. Kaya maraming salamat sa inyong lahat. So guys, maraming salamat sa inyong lahat at sana magustuhan niyo itong mga ginagawa kong video at stay tuned for my upcoming videos. Okay? Thank you so much. Guys, pagka meron kayong comment tsaka suggestions katulad ng binabanggit ko, please isulat nyo lang sa baba para kung ano man yung gusto nyong ipagawa sa akin, like advice or mag-vlog ng ganito, ganyan, please let me know dahil kayo ang nakakaalam. Kaya thank you so much for appreciating this video or my videos, and yeah, I can't thank you enough. Maraming salamat. So, stay tuned for my next video. Okay? Thank you so much.